Kami nata, nakalan nata. Amo magdi-crush ko no nag-request na kanyak tirabong. Matik ah. Ore dis oras tirabe, tagbati ka ta. Umutog pa yung arod aja kay edad na no kasi mamay. Baka Ako na bago baka mo na magaparparehan na si Andres ang pang-asa mo dimbitin na. Yan. Mandita pa lang orda gininum tata. Kababayin mo di pagututangan ta. Amo maluglogi siguro aja kapukan niya ta. Nagbasit lang mo ti tubtubuin na aja tapos utangin ta pay. Nay, madiniram raman, tanangin ngin natin kagatangam, arak, tagmanalay sardinas sa kagatangap. Tapos nung malita nakasweldo ti tama nga daw, awanin na. Dilema na yung pinagbayad utangin. Oo. Mas talaga ti biyag. Awan nga tangin may bagbaga na kanya ta, di papautang kanya ta. Awan na, hindi log-log ti bagbagi na di ka. Agurgura na sana, siraman mo ti ag-uutang na. Kanya nga rote arami din ta. Alangan nga matitapos-pos kulan nato rupa ta nga umutang no dati ka sa pulan ta. May met lang mo ta din ah, isa di garamit ta timadi. Sabagay, tama ka ta. Nung mamunta si tumoksolusyon na boy, Nya. di ba balakang na pagkatali ka lakaw. Oh. Kasawa ko mo, tawan utang tan, linis. Pon rice. Sa man ti balbala mo. Agwit na mo ka pa lang, at least makasawa ka, makabayad ka pa ito utang, matulungan na pa mabayadan yung utang ko. O di ba? Nag-match din ka. Ano? Sa balano ka, nagulungat, may sa baboy ako. Ti damag. Kaya nang araw daday. Pwede pa yata yung mas, para na bago umas. At ang kinatarakin, mirasag mo na nga tabalpas mo, mapalad na. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! At ang kinatarakin, mirasag mo na nga tabalpas mo, mapalad na. Tunay ka niya sa ikanaw. Wow! Among kasda, dapat lang sulitin na. Kabisado ka dyan, kailangan nga makikita ko, kailangan nga dapakinta-kinta na kanya, numututang ka dyan. Umutog pa yung arod aja kay edad na no kasi mamay. Baka Ako na bago baka mo na magaparparehan na si Andres ang pang-asa mo dimbitin na. Namaga ko, bugam ka. Namakabubuhay. Wala ka yung luldulo mo kalok ka ba? Sumababaan ka, kalatuhin ka lang ulit eh. Namagam parpar ka. O si Kama rin, namagandat ka mo. Rabong ko ma. Ay, rabong. Nagadong nga rabong ito yan. Baak, mabalin dumawat ti rabong mau. Ay, naudi ka ti may sa minutaw. Agita nga rabong, nakakontrata agitan. Aji may isa, kini Dimse. Aji may isa, kini Anjaw. Aji may isa, kini Palanay. Aji may isa, kini Mitreng. Tapos aji may isa dyan nga dakkel, kini Mercedes. Aji nabatit ta, kabasait, madi pa mabalin, sayang. Di ka lang sa balagalan. Oo. Nagado imbagamon. Imo mo lang aga madida magsidsida ti rabong agi dyan bagam.
Oh, gets mo may gayam. Kaya ka makala di sa balain. Kung kami nata, danakalan nata. Amo magajikras ko, nung nag-request na kanyang tirabong. Matik ah. O, redis oras tirabe, tagbati ka ta. Kras ngay bagbagam. Katno ka pa yung mga nagaya mo. Ay, imo mo lang. Nyama to yan. Rabong laeng. Wain, paisaw, rabong laeng. Tanawan rire, dinukayat magmula kami rabong di balayaw. Yeah! Kaya sa banat to yan, rabong lang mo pa padawa tamon. Nagbasi lang di paraang amin. Agmulak pa iti kawain jay. Padawa tong aminan, nagkatupalay bagbagam dita. Mangtad ka, no haan? Sige, mangalakan. Yung bahalakan tong agpaliwanag di makingkuka nung nagre-ray. Nya takunam? Imo mo, di mo gayam kanya. Ki, ang angawing ka lang, may tatuno kasapulak to si Daik nga rabong, dati alaik. Bana lagala di sa balin. Baka mapabasolak pa ito. Awan sabit. Uri basi lang ko ma. Agdagam pagtimul mo. Punay mo ta. Nagkasangan biyag ka. Kasi si Dakpet, launay tirabong ka. Ay, hapo. Si Ethan. Nih, natawa. Berto. Hoy Berto, yung kamit ta. Taktako ka rabong niya. Nya kamutin pala na. Rabong laeng takawag pahi. Nagdak at rabong ipabarangay dakpahi. Madi ape daklaw na iti kaso nata ha. Isang ordam-dama kung taktakaw no maday. Dakes palane tagtaktakaw ti rabong. Lalo no si daumpay ha bakag sakit pa ita tiyan mo. Narigatan isupay ti ipapatay ko. At ang alam lang ang Berto, abay ka pa yung may dip ti lubong. Apay mahit. Inya ti pinagkunam kanyak sa board. At lang ko kasla awan ti saksakitam. Kasla mabutang pa ti dumapo kanyang ti saksakit. Inya kamutin palanit. Inya ti pinagkunam kanyak mikrobyaw sakti leader. Hay. Madimoy, kasla, basit lang. Dakala mambabarag. Pumanaw ka malagduyon. Sige, pumanawag, nga magsabay ta. Inya kung kunam, agsabay, tatayag pa nagbirbirok tirabong. Umunakan tagalak pa tirabong. Tantani, Hen na. So, nakabasit na eh. Patakalampay. Manupengal daw ata, dakulan. Pigilan nakpailaang. Ala, siguro, adamo lang tibalak mo. So nga, madim ipaalakan niyak. Ay, palanet. Berto, excuse me, di mamangan tikas ta. Nakadunga ako ta, palanitan. Rabong iti ka na kaon. Se? Punay yung palanet. Di ka lagbaina, natala burnitan ti sapsapulo mahon. Ay, madi ka siguro gumagastusin niya, di ka gumagatang si daumahon. Mapal ka lang Kanya-kanya lang ti pinag-discard ti pinagbiag. Kasano nga yato yung palanet. Awan ti birtjan, awan ti kasaran, awan ti lamayan. Panganam nga rod, di agbising ka mo laang. Puro niya pagbagam. Nagkasutik papablessing tata. Taka mo lang nun. Pabilising.